Nagsagawa naman po ng tree trimming at road clearing operations ang pamahalang lokal po ng Infanta bilang bahagi po ng hakbang upang matiyak ang kaligtasan ng mga residente at maprotektahan naman ang linya ng mga kuryente at mapanatili rin ang malinis at ligtas na sa mga panganib na ang mga pangunahing lansangan. Isinagawa po ang clearing operations sa pakikipagtulungan po ng Panel Kuwan, Bureau of Fire Protection or BFP at Municipal Environment and Natural Resources Office or MENRO. Ayon sa lokal na pamahalaan, malaki umano ang naging ambag ng mga nasabing ahensya sa maayos at matagumpay na pagpapatupad ng operasyon para sa kaligtasan ng publiko. Samantala, inanunsyo rin po ng LGU na ang susunod na yugto ng road clearing ay sasagawa sa mga panloob na kalsada ng Infanta. Gagawin ito sa pagkipag-ugnay ng Department of Interior and Local Government or DILG at ang sa mga barangay council upang matiyak ang maayos at epektibong pagpapatupad ng nasabing programa. IFM News. IFM News. IFM News.